Hello mga ka-SFT, today is Wednesday, January 20, 2021. Nasabat ang nasa 19 milyong pisong halaga ng mga marijuana sa ilegal na plantasyon nito sa Benguet. Galing daw mga nasabat na kontrabando sa 7 araw na operasyon ng Benguet Provincial Police. Sa ngayon, wala pa ring naaarestong salarin. Samantala, kahit may utos na si Pangulong Duterte, hindi pa rin daw nakakausap ng Senado si Vaccine SAR Secretary Carito Galvez Jr. Ayon po yan kay Senate President Tito Soto. Inutusan na ni Pangulong Duterte si Secretary Galvez na i-disclose sa Senado ang mga presyo ng mga bakunang gagamitin sa bansa. Question kasi ng ilang senador ang pagtanggi ng ilang executive officials na sabihin ang presyo ng mga bibilhing bakuna. Para sa mga cellphone is life, maaari raw palalain ng pandemya ang nomophobia o yung no mobile phone phobia o pagkatakot na mawalay sa cellphone. Sa pag-aaral na inilabas ng University of Monash, Australia, 99% daw ng 3,000 na sumali sa survey ang nagsabing nakararanas sila nito. Paalala pong muli, bukas na ang voter registration. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Lunes hanggang Biyernes 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. Isang 9 na taong gulang na bata ang nabaril ng kanyang kalaro gamit ang isang hindi rehistradong airgun sa Paombong, Bulacan. Lilian Tiburcio reports. Pangarap ng 9 na taong gulang na batang ito na maging chef, pero hindi na ito matutupad. Namatay ang bata matapos mabaril ng airgun ng kalaro sa barangay Santo Rosario, Paombong, Bulacan. Ayon sa pulisya, pag-aari ng tiyuhin ng 8 taong gulang na kalaro ang baril. Nakita niya yung airgun nakasandal doon sa dingding. So pinaglaruan, twice daw kinalabit ng bata, hindi naman pumutok. Ngayon nung kinalabit niya uli itong airgun, nung nakatutok na dun sa kalaro niyan, biglang pumutok at tinamaan yung biktimang bata sa ulo. Naiwan daw ang mga bata habang nagtatrabaho ang mga magulang. Tumanggi rin silang humarap sa kamera. Tinamaan sa kanang sintido ang biktima at bumaon sa ulo ang nasa 3 pulgadang bala. Naisugod pa sa ospital ang biktima at 2 araw na nasa emergency room. Nakatakda rin sana siyang operahan pero binawian din ng buhay. Ang bata naman na nakadisgrasya na trauma raw sa nangyari. Kaya iminungkahi ng Municipal Social Welfare and Development Office na isailalim siya sa counseling. Itinurn over naman sa pulisya ang nagamit na baril. Doon naman sa pagmamayari ng airgun, kailangan kasi ito doon sa investigation we will file yung necessary complaint sa piskalya against doon sa tiyuhin nung nakabaril. Kasi siya ang may-ari ng airgun. Lumabas sa investigasyon na hindi rehistrado ang airgun na napaglaruan ng mga bata. Nakasaad sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, kailangan ng one-time registration ng airgun. Irerehistro ito mismo sa Philippine National Police. Yung mga gumagamit ng airgun sa pamamaril ng ibon, lalo sa mga lalawigan, pamamaril ng isda or yung sport shooting kung tawagin, dapat talaga magpunta sila sa nearest PNP office para maiparehistro nila to. Hindi naman porket hindi siya gumagamit ng pulbura, hindi mo na siya irerehistro. At lalo na, kailangan maturuan sila yung pagiging responsableng nagmamay-ari ng airgun. Hindi na bago sa mga taga-Paombong ang airgun. Katunayan, ginagamit nila ito sa kanilang kabuhayan para manghuli ng isda. Si Trevor, mahigit 10 taon na raw gumagamit ng naturang baril. Ito yung aking ginagamit na airgun. Arms Core Executive Caliber 22. Siyempre, baril yun kumbaga, parang mas masarap siya na na gamitin panghuli ng isda. Tsaka hindi ka mabasa kasi kung ang gagamitin natin is lambat, siyempre mababasa ka. Pangamba ng mga residente na baka maulit pa ang insidente, lalo na't hindi ito ang unang pagkakataon na may naaksidente ng airgun sa kanilang lugar. Kaya ang panawagan ng ilang residente, iban o ipagbawal ang paggamit nito sa bayan ng Paombong. Marami pong nambabaril dito sa harap ng bahay namin. Yung anak ko po nando sa harap ng bahay namin lagi naglalaro. So nung naalala ko, pala kako yun, delikado pala kako. Gusto po namin na ipagbawal na gagamitin yun. Kasi katulad ng inosenteng bata ang nabaril, inosente rin naman yung nakabaril.
Para kasi sa akin, so sa nangyari pong gano'ng cases, bilang isang ina, para sa akin gusto ko na pong i-ban yung mga gano'ng alam kong delikado po. Napakasakit naman po na once na maulit na naman, hindi man po sa mga kalapit mong kapamilya or kaibigan, sa ibang tao man, yun po ay talagang napakasakit at napakahirap po. Ayon naman sa pulisya, hindi basta-basta maibaba ng airgun, kaya mas paiigtingin na lang daw ng Bulacan Police ang kampanya para sa responsableng paggamit nito. Hindi naman masama magkaroon ng airgun sa loob ng bahay, lalo na kung ginagamit ito sa kabuhayan. Pero dapat siguraduhin na nakarehistro ito at may lugar na pagtataguan na hindi magagalaw ng mga bata. I am Lilian Tiburcio and I stand for truth. Ibinasura na ng Department of National Defense ang UP-DND Accord ng 1989 na nagbabawal sa presensya ng mga pulis at militar sa loob ng campus ng Universidad ng Pilipinas. Paraan daw yan para maprotektahan ang mga estudyante sa recruitment ng mga makakaliwang grupo. Here's Richard Hiderian. Since its founding almost a century ago, the University of the Philippines has served as a bastion of not only academic excellence, but also political activism. In response, especially during the martial law period, there have been many abuses and tortures visited by authoritarian Filipino leaders against students from UP who undertook or took part in radical movements or progressive reform. Former dictator Ferdinand Marcos and some of his authoritarian successors engaged in various forms of crackdown against student activists from UP. Kasama dyan are cases of torture and extrajudicial killings. Following the end of martial law, nagkaroon ng multiple agreements between Universidad ng Pilipinas administrators and the Armed Forces of the Philippines and Security Forces. Kasama dyan is the Soto-Enrile Accord, which was signed between student leader Sonia Soto and then Defense Minister Juan Ponce Enrile to protect students from the police and military presence sa eskwela na yan. The 1989 University of the Philippines and Department of National Defense Accord prevented state forces from entering the state university without notifying the school administration. So ano naman itong DND-UP deal? Ano yung mga key provisions niya? And what was the rationale and the historical context behind its establishment? Among the key elements of the deal were prior notifications shall be given to UP administration by the military or police before they could conduct any operations inside the UP campuses. And claro, na nothing in the agreement shall be constructed as a prohibition against the enforcement of the laws of the land, meaning UP will not host illegal activities. Now, the Duterte administration is arguing that UP has become a hotbed of extremism and radicalism, leading to threats against state institutions. Is UP really a hotbed for radicalism? And is it where the enemies of the state are reared and recruited by insurrectionary or revolutionary forces? In response, in a letter dated January 15, Department of National Defense Secretary and former General Delfin Lorenzana said the accord was, quote, terminated or abrogated effective this date. Ano naman ang dahilan ng Department of National Defense in terminating this deal? Ayon sa Department of National Defense, it intends to remedy the situation of radicalization in the campus, especially by Communist Party of the Philippines and New People's Army, by terminating or abrogating the existing agreement in order for us to perform our legal mandate of protecting our youth against CPP-NPA recruitment activities. Ano naman ang position ng critics, opposition forces, and progressive elements in the country? Ayon sa former UP alumnus and Senator Francis Pangilinan, tinitulan natin ang panghihimasok ng diktador noon. UP has always been and will always be a citadel of freedom and democracy. Pakiusap lang, please don't mess with UP. Progressive Youth Representative Sara Elago also described the axing of the deal as a blatant disregard for students' historic win against campus militarization back in the days of martial law. Ayon sa kanya, educational institutions need such freedoms in order to fulfill their basic role, including upholding human rights and democracy. For instance, constitutional experts, such as former Dean of Ateneo School of Government Tony Lavinia, have questioned the legal basis of the termination of the deal. After all, the 1989 Accord did not provide for an exit clause. As such, both parties should agree to terminate this on a mutual basis. So there we are, nakita natin yung kahalagaan ng academic freedom for our premier national university and its broader implications for democracy, especially since the end of martial law and Marcos dictatorship.
Nakita din natin yung supposed rationale of the government for terminating this deal between UP and the Department of National Defense in a unilateral fashion. And pinag-usapan din natin yung criticisms of that termination and what negative impact it could have for students in UP, for faculty in UP, but also for democracy while President Duterte is in power and also beyond. Ako po si Richard Haydarian. Stand with us, stand for truth. Ang mga nanay na naging instant guro ngayong pandemya naging estudyante na rin para makasabay sa teknolohiya. Ang mga inanay ng Malabon sa report ni Abby Espiritu. Ang mga nanay nagsisilbing ilaw ng tahanan, kaya naman walang hindi kakayanin para sa kanilang mga anak. At dito nga sa Malabon, ilang mga nanay ang nag-aaral ng gadgets at applications online para tulungan ang kanilang mga anak. At tinatawag sila ngayong inanay. Paghatid sundo sa eskwela, paglilinis ng bahay at pag-aasikaso sa kanyang anak, ang dating pinagkakaabalahan ng 34 anyos na si Divine. Pagdating ng new normal, si Divine naging instant guro ng anak niya. Dati, iniiwanan ko na lang sa school, si teacher na yung bahala sa kanya. Ngayon po, ako na po yung teacher niya, nanay niya, at nagtuturo sa kanya kung ano yung gagawin. Then, parang pareho po kayo nag-aaral. Minsan po, yung pinagtatanong yung anak ko, minsan hindi ko po nasasagot kasi medyo technical yung problema. Kagaya po ng paano pipidutin to, kung ano yung application na gagamitin, kung ano yung gagawin sa gatong application. Kaya naman nang magbukas ng inanay tutorial program ang Malabon City para sa mga housewife, hindi na nagdalawang isip si Divine. Pinaka-purpose po na sumali ako dyan is ma-enhance pa yung kaalaman ko sa computer. Kasi kahit po marunong ka man o hindi, lahat po tayo ay naapektuhan ng pandemya, na pati yung mga bata. So, kailangan aware ka doon sa makabagong paraan. So, kahit man may kaalaman din ako sa computer, pero hindi ko alam kung ano yung proseso na gagawin pa. Dito sa Malabon, nasa higit 50 nanay ang nakilahok sa kanilang inanay program, kung saan matutulungan nila ang kanilang mga anak at ang mga bata sa komunidad para sa kanilang pag-aaral online. Ngayon ko po naintindihan na hindi ganun kadali yung trabaho ng isang guro. Na hindi ganun kadali ang magturo sa mga bata, lalo na ngayon na para-paro po silang nangangapa sa online. 1:1 ang ratio ng mga student facilitators at ng mga estudyante para masigurado umanong matututukan talaga sila. Iba po yung nasa bahay ka lang na nanonood ka lang o nagtatanong ka lang sa teacher, mama, kung ano pong gagawin. Iba pa rin po yung nalalaman mo siya ng practical. Mas nalalaman mo siya ng harapan, mas confident ka na iharap mo yun sa anak mo. Sa inanay tutorial program, tinuturuan ng mga nanay na gumamit ng basic Microsoft Office applications, email at iba pang social networking applications. Ang programang ito parte ng internship ng mga College of Education students dahil sila ang nagsisilbing student facilitators ng mga nanay. So tinuruan po namin yung mga parents na sa Microsoft Word, yung mga PowerPoint, para po pag nagpapasa po sila ng documents dun sa mga teacher nila. Di ba po nowadays po puro module po yung ginagamit ng mga estudyante. So pag po nagpapasa, hindi naman po lahat ng parents kayang gawin yun. Sa loob ng 2 buwan, 10 nanay kada araw ang tinuturuan ng 3 oras. Noong Disyembre 2020, graduate na ang unang batch ng inanay at kasalukuyang nakatutok sa katanungan ng mga bata at iba pang nanay sa kanilang mga lugar. Aabot kasi sa mahigit 70,000 na estudyante at halos 4,000 na guro sa Malabon ang matutulungan din ng programang ito. Bibigay tayo ng SIM card sa load sa mga bata, no? So hopefully makatulong yun for yun nga, once a week na session nila with their teachers. Ngayon, gumagawa tayo ng paraan, ang USB para makabit sa device. Kasi right now, everything's modular, but there'll come a point na lalagay nila sa computer yung data. Yung kung ano, kailangan mo malaman, andun na, mas mabilis, mas accessible. Kasi ngayon, piniprint pa yung mga materials sa kaprint, but eventually, magpapalit din yan because definitely this pandemic will take time. Ang mga programang gaya nito na tumutulong para masolusyonan ang hamon sa edukasyon ngayong may pandemya, naway mas mapalawig pa. Pang matagalang solusyon panlaban sa hamon ng new normal. Ako si Abby Espiritu, I stand for truth.
1989 nang pumasok sa isang kasunduan ng Department of National Defense at University of the Philippines na nagsasabing bawal pumasok sa loob ng UP ang mga pwersa ng militar at ng pulis. Pero ibinasura na ang kasunduan na yan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana at ang kanyang sabi safe haven daw ng mga kaaway ng Estado ang UP. For the record, mga ka-SFT, bakit nga ba gustong pumasok ng AFP sa UP? Tanong na lang po yan kay Secretary Lorenzana, no? I think he spoke on it, and I think the Defense Press Corps should address that question to Secretary Lorenzana. Yes, sir. You're a lawyer, you're a UP professor. That makes it difficult for you to answer probably the question. But in terms of consequence, for example, if the abrogation is finalized, that happens, can the AFP go into the university and arrest people in rallies? Hindi po, no? Kasi ang AFP malinaw po ang kanyang mandato, no? It is for defense purposes. Yung drugs po, that's a police matter. Okay. Can they do surveillance work inside the university? They can do surveillance in the whole Philippines, no? Ang hindi po pwede is to intrude into protected rights. That such as? Yun na po. Kung ano po yung karapatan, no? Surveillance, hindi naman po pinagbabawal yan, no? Pero yung mga kidnapping, yung mga ganyan, yan po mga pinagbabawal. O yung wiretapping na walang court order, yan po yung mga pwedeng ipagbawal. The 1989 agreement is contrary to public policy because it is inimical to public interest. Why? Because under this agreement, if you have seen that agreement, it says there that the AFP and the police cannot just enter the University of the Philippines even if they have with them arrest warrants or search warrants. This means that we are depriving the public their right to be ensured to be safe. Sagot naman dyan, UP Diliman Chancellor Fidel Nemenso. Wala nangyayaring recruitment dito. Students here come to class. In fact, ngayon remote learning nga ngayon eh. Walang kung may ilang students dito at faculty aktibo sa mga pandemic response activities ng UP, di ba? Clandestine. Of course, dahil sa academic freedom, no, binabasa ng lahat ng students, no, parang malaya sila magbasa, mag-isip, pag-usapan ng lahat ng klaseng ideolohiya, no? Okay. From right to left, no? It's sabi nga namin, this is the trademark of this. This is why UP education is special, no? Ang students natin exposed to the widest range of ideas and perspectives, opinions. Kung kayo ang tatanungin ng KSFT, dapat na nga bang papasukin ang AFP sa UP? Narito naman ang ilang sagot ng ating mga ka-stand for truth. And that's all for today, mga ka-SFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.